Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Nicole and Diego. Itago nyo na lang ako sa pangalang Darwin, 25 years old, at isang government employee dito sa Bulacan. Ang totoo, yung girlfriend ko yung listener ninyo. Dahil sa kanya, kaya lagi na din akong nakikinig sa programa ninyo. Yun nga lang, siya din yung dahilan ng pagsulat ko. Na gaya ng iba, nais ko sanang humingi ng payo. Ganito po kasi, nagkakilala kami kasi office staff siya ng isang malaking kumpanya dito sa amin. Siya yung madalas nag-aayos ng mga permits. Maganda at mabait kaya kinilala ko ng unti-unti. May pagkamahiyain din pero dahan-dahan naging komportable naman sa akin. Niligawan ko at sinagot naman ako. Masaya kami nung una pero habang lumilipas ang mga araw, may napapansin ako sa kanya. Kung gaano kasi siya kamahiyain sa personal, kabaliktaran sa social media. Palagi siyang nagpo-post. Okay lang naman sana pero lately kasi hindi na ako natutuwa. E papaano naman kapag nagde-date kami sa mall kapag weekend, mahabang oras ang gugugulin niya sa pagsusukat ng mga damit. Ako yung taga-picture, tapos ipopost niya kahit wala naman siyang binili kahit isa. Ganon din ang ginagawa niya sa mga sapatos. Isusuot, kukunan ng litrato, ipopost pero hindi naman bibilhin. Kapag kakain na kami, kukunan niya ng litrato yung buong menu kahit na maliit na kape lang ang in-order namin. Noong nakaraang linggo, niyaya niya ako sa membership store. Nagpa-video na pinupunyo niya yung cart ng kung ano-anong imported items. Pero pagkatapos, isang pack lang naman ng biskwit yung binili namin at nag-free taste lang naman kami. Nicole and Diego, hindi na ako komportable sa ikinikilos ng girlfriend ko. Nakaka-turn off na. Tama ba yung plano ko na makipaghiwalay na habang maaga pa? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Darwin. Ay, grabe naman Darwin. Grabe naman Darwin. Kaya pala ang title ng kwento na may wagang burnay ay Peke. Yan. Kasi peke. Living a fake life. Yan, ganyan. Kaya ito yung lagi kong sinasabi na wag po tayong naniniwala sa lahat ng mga nakikita po natin sa social media. Correct. Kasi ang tawag po dyan ay curated reality. Ano po ibig sabihin ng curated reality? Create lang. 'Di ba? Pero wala naman pong kasiguraduhan na talagang 'yon ang tunay na nangyari. Lalo pa sa mundo ng AI. Correct. Na ang dami na po talagang napepeke. For example, nung isang araw, lang sa akin sinabi ng anak ko na deadline na ng parang photo para dun sa club nila. Okay. So nataranta ako kasi nasa ibang bansa kami. Saan ako magpapapicture doon? Dahil hindi naman siya mahilig magpicture. Hirap na hirap ako maghanap sa gallery ko ng solo shot. Ngayon naisip ng asawa ko, sabi niya, di ba yung AI kaya nang gawa ng paraan, mga ganyan-ganyan. Sabi niya, tapos sabi ko, ay oo nga no. So in other words, naitawid. Okay. Naitawid yung requirement through AI. So ibig sabihin, hindi siya actual na photoshoot, hindi siya actual na nagpunta sa isang studio, hindi ganon. Inedit-edit lang. Kinopya lang yung mukha niya tapos nilagay sa parang may template na katawan, parang gano'n. Correct. So in fairness naman, naghanap naman ako ng medyo kakatawan niya talaga. Para naman medyo malapit sa katotohanan, di ba? So
in other words, kung hindi mo alam yung kwento, hopefully nga walang hindi siya questionin eh. Pag hindi siya question, ibig sabihin, talagang naitawid mo yung photo na AI. Siya naman talaga yun, AI lang yung suot, ganyan. So, ibig sabihin nun, ganun na po yung world ngayon. Diba? At ang AI ay hindi na lang po siya still photo. Gumagalaw na po sila. Sumasayaw, gumagalaw, nag-uusap gamit ang boses ng mga taong involved. Diba? So, yun po yun. So, you do not believe everything that you see on social media. For example, ang isa pang example dyan, hindi kasi ako nakarating ng China, Jegs eh. Kayo kasi nakarating kayo ng Beijing. Pero sa akin kasi, dahil nga sa mga napapanood ko online, pag naiisip ko yung China, tas naiisip ko COVID yan. So parang pinagtagpi-tagpi ng utak ko na pagka China, yung mga tao medyo sa laula, kakain sila ng mga weird na mga bagay, tapos nabalitaan ko pa to before na nag-open yung Disneyland sa Shanghai, close din agad after a few days kasi nababo yung Disneyland. May ganong kwento na wala naman din ako doon, pero kumbaga in my mind, okay, so ganun pala sila. Parang nakakasyokot nga pag sinakop nila tayo. May ganun akong... Tapos, nitong recently, meron lang nag-appear sa akin na sa feed ko ng na palibasa kakapanood ng mga bagay-bagay tungkol sa China. Ang pangalan ng kanyang handle sa YouTube is Living in China. Tapos, sobrang na-amaze talaga ako, promise. Kasi ang China po ay nasa 2058 na sila. Nandun na po sila sa taon na yun. Sobrang advanced. Like, meron siyang pinakitang isang lugar na metro station lang, Jegsa. Metro station. Hindi ito airport. Mukha siyang airport na pangmalakasan. Metro station lang. Isang station lang siya. Tapos, because of that, dito ko talaga bilib na bilib, Jebs, yung nasa park siya, tas nag-order siya ng pagkain, dineliver sa kanya ng drone. Yung milk tea niya, bumababa doon mula sa drone. Tapos makikita mula sa sky, may mga drone. Lumilipad. Kasi nga, magde-deliver na sila ng mga fruit tea. Parang ganon. So, ganon na po ka-high-tech yung world. Bakit ko naalala? Naalala ko lang kasi sabi nga natin, ang dami nang pwedeng gawin ng AI. So, ang China nga sobrang advanced. Nasa year 2058 na talaga sila. So, ganon. So, hindi natin pwedeng yun yung sinasabi ko na kung ano-ano lang yung pinaniwalaan ko tungkol sa China. Nung medyo nag-research ako tungkol doon, sobrang bongga naman pala ng China. As in, na parang maiisip mo, okay bang magpasakop dito? Actually, sa China, yes, truths yung iba ko minsan yung meron mga tao, meron diba? naman, may mga salaula naman talaga, may mga dumudura naman talaga sa pero yung lugar nila, magugulat, mamamangha ka rin din kahit dun sa mga palace pa lang din ng mga emperor. Imagine mo, pumunta kami sa summer house ng emperor, may nakita kami napakalaking lake tapos may bundok. Ang sabi daw, pinahukay daw yun, tapos yung bundok, yun yung hinukay doon. Diba? So hindi mo iisipin na gawa ng tao. Oh my gosh. Akala mo natural. Totoo. Diba? Tapos yung mga tawag dito, yung mga castle nila doon, mga palasyo, ni isang pako walang ginamit, parang Lego lang siya na pinagtagpi-tagpi lang, patong-patong. So kung ano man yung pinangdikit nila doon, kulangot, kaning lamig, effective. Diba? Na sila lang ang nakakaalam. Ayan. Walang pako. Isipin mo, diba? Ang isang basic na gagawin mo para pagdikitin ng dalawang bagay, papakuan mo. Sa kanila meron silang kakaibang adhesive. Yan. O kaya kakaibang pandikit. Diba? Parang basta yung nakalock lang yung yung mga kahoy. Parang ang Lego. Parang Lego lang talaga siya. Nakalock. Pero palas? Palasyo? Na pinasukan ninyo? Pero dito kasi, marami kasing kumakalat.
kaya siguro nag-worry itong si Darwin dahil yung fake news kumakalat na. And speaking of fake news, ang fake news kasi may dalawang klase yan eh. Okay. Ito nakuha ko to kahapon sa preaching sa church namin. Ang fake news una yung misinformation na wala siyang whether may intention siya na manggulo o to put harm. Misinform lang tapos meron pang disinformation. Okay, anong kaibahan? Ito talaga yung disinformation, sinasadya talaga na manggulo. Yun. So, yun yung gagamitin yung AI sa maling paraan. Yan. May intention talaga yung siya. Yung misinformation, parang kahit papaano, in a way inosente ka lang, hindi ka lang din talaga kulang informed. Lang yung detalye, parang misinformed ka. Gano'n. Parang halimbawa ako, yung knowledge ko tungkol sa China, misinformed ako. Kasi kulang yung kaalaman ko. Ang alam ko lang, COVID, pagdudura sa kalsada, 'di ba? Saka siomai, 'di ba? Kulang. So, I am misinformed. Pero may mga iba na yung tinatawag na disinformation na parang nangyayari sa girlfriend ni Darwin. Kasi yung kanya, may intention talaga siya na manglin lang ng kapwa. Parang ganon. Kaya medyo worry itong si Darwin kasi medyo mabigat na to eh. Kasi imagine mo pupunta kayo doon sa isang yung membership, sir, na-imagine ko sa SNR. Sa buong cart, tapos isang biscuit lang. Tapos iiwan mo. I mean, kami pumupunta naman kami sa mga ganyan, na konti lang yung bibilin, tsaka para dun sa mga free taste. Totoo naman din talaga, pumupunta talaga. Kasi pang international kasi yung mga pinapataste nila, diba? Pero hindi ko gagawin yung magpupuno ako ng cart, tapos magpapapicture ako, tapos kunwari lang ang lahat. Tapos iiwan mo lang dun. Kawawa yung mga nagtatrabaho dun. Correct. Wala kang concern dun sa mga magbabalik nun isa-isa. Diba? Dun sa inventory nun, kasi pinaglalagay mo sa cart. Saka higit sa lahat, kawawa din naman yung mga naniniwala sa mga posts. Tsaka grabe dual yung life niya. Tahimik sa personal, tapos maingay or loud sa social media. Diba? Which medyo toxic nga din naman, kaya nararamdaman ka namin, Darwin. Pero mas maganda pa rin na sabihin mo yan sa kanya. Correct. At mas maganda rin na intindihin mo or maintindihan mo kung saan ba yung pinanggagalingan niya. Yan. Alamin mo muna bago ka lumabas. Correct. Alimbawa, meron akong isang kakilala, Jigs, na sobrang hilig niya magtago ng mga, kunyari, pagkain. No? Let's say, kumain ng chichirya. Kaunti na lang yung natitira doon, pero itatago niya talaga. As in, isusubi niya. Kunyari, kumain ng ganitong bagay, tas itatabi niya. Parang ganun. Mahilig siya, maski luma na. Itatabi niya talaga, ganyan. Nung napag-alaman ko kung bakit siya ganun, parang konektado siya dun sa kakulangan niya nung siya ay bata pa. So dahil nung bata siya, ang daming kulang sa kanila, sa bahay nila. Kapag ka nagkakaroon siya ngayon ng anything, tinatago niya talaga. Parang ganon. So of course, merong mas magaling at ekspertong psychologist na pwedeng mag-interpret niyan. Interpretation ko lang yun nung lasing pa ako. So hindi tayo sure kung ito ay dapat nating intindihin na type of analogy ko or analysis, 'di ba? Pero sa madaling salita, may dahilan kung bakit ganyan ang isang tao. So yung girlfriend mo, Darwin, merong yang mas malalim na hugot. Bakit siya ganyan? Well, ako isa sa mga nakikita ko dito sa girlfriend niya is tingin ko kulang siya ng appreciation. Yan, sa real world, kakulangan din. So sa real world, dahil nga mahiyain, hindi siya na-appreciate. So parang hinahanap niya yun niya pag sa social media, pag nag-post siya, may magko-comment. So nakakaramdam siya ng relief fulfillment na ay napapansin ako. Correct. Na-appreciate ako. Kasi in real life, hindi hindi niya magawa. Kasi nga mahiyain talaga siya. So alter niya talaga to. Malay mo, Darwin, ikaw din yung maging way na medyo i-push mo siya na sa personal na baguhin niya yung pagiging mahiyain niya para mabawasan yung sa social media. Kasi once na-appreciate na siya, nakikita na siya ng tao sa personal life, tingin ko mababawasan na rin Hindi niya na kailangan ng validation mula sa social media. Hindi niya na kailangan mag-disinform ng mga tao para lang magkaroon ng maraming likes at ma-appreciate siya. Diyan kasi pumapasok yung maturity. Parang kami din in some other way. Nung bata-bata pa kami, di ba, ang iingay namin sa social media, ang daming opinion. Yan. 'Di ba? Kaya nga pag binabalik sa amin ng
Facebook yung mga caption namin. Dinidirigan. Ano ba na pinagpo-post ka? Ano ba ito pinaglalaban natin dito? Kaya pala kinaiiritan ako ng tao nung araw. Pero along the way, 'di ba, pag nagmamature ka na, nalalaman mo na yung yung tama lang na i-post o ang hindi. Correct. Kung ano yung what's meant. So baka may ganun baka ganun yung issue niya. Hindi siya in touch talaga sa reality. Yun. So dun lang siya sa virtual world. Ayan, 'Di ba? Nagiging happy. Ang virtual world is as it is virtual. Correct. 'Di ba? Hindi siya totoo. Tama. At ikaw mismo naka-witness niyan. Ayan. So, iparamdam mo sa kanya yung kagandahan ng real world. Mahirap, masakit, masaklap, totoo naman talaga, 'di ba? Pero maganda din naman talaga siya. Ayan. Ganyan. So, it's more on, tingin ko, Darwin, empowerment dun sa girlfriend. Kesa Empower mo iwan. siya. Kesa iwan kasi Kesa iwan mo natatakot siya. Natatakot ka. Pero gets namin na toxic ka. Parang ano ba yun? Ang lakas kunwari, nakakaloka. Bakit ganito to mag-isip, 'di ba? Gets natin yun, nakakalurkay talaga. Pero, mahal mo naman, di ba? At saka yun naman ang gusto mo purpose, namang- di ba? Purpose kung minsan na pinagtatagpo kayo ng isang tao na siya pala yung magbabago sa'yo or the other way around, correct. ikaw yung magbabago sa kanya. Yan, mga ganon. So, don't just give up. Yan, oo. For all you know, ulitin namin, ikaw yung ginawang instrumento, ayan. 'di ba? Para mas ma-appreciate na yung real life, mas lumabas yung tunay na siya kasi parang ang nagigauge natin dito kay girlfriend, parang ano siya mukha naman siyang outgoing kasi gusto niya outfit na iba-iba, sapatos na iba-iba. So meron siyang gano'n na karakter na nasa kaloob-looban ng na waiting para ma-unleash. Baka ganon. late bloomer lang to, parang si Rakitera. Yan. Dati, di ba, keme-keme, tapos nung matuto ng uminom. Ayun na, siya na po talaga ang tanggera. Totoo. Siya na talaga yung gumagawa ng paraan para Kailangan lang ma-unlock. Oo. So baka may ganun. Mm-hmm. Baka may ganyan lang, Darwin, na kailangang ayusin kay girlfriend. Kailangan i-assess. Ilaban mo muna, Darwin. Oo, bago ka mag-give up. Correct. Total naman, total naman, pumayag ka na naman na maging taga-picture. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!